Tatawa na kayo? Ano sabi? Dati kayo na sabi kay Tate Kate? Tutoy. Magandang gabi. Hello mga kasalo! Andito na naman sa harapan nyo ang K-Family. Ako nga pala si Daddy William! Ako po si Ate Kate. Ako si Mami Tina. Ako si Bunso Kurt. Mga kasalo, saluhan nyo kami sa aming hapagkainan. Yes! Yan. So, bali ngayon, Pwede ang ngayon kakainin tayo natin na tayo, is gutom na ako. Jollibee. Jollibee. Mukbang. Hindi kumpleto, pero Jollibee pa rin. Tara, Tara kain na, tayo. let's go na! Kain na tayo. Kainan. Kain po tayo. Kain na. Grabe energy ni Daddy kahit hindi gutom. Ay, hindi halatang gutom. Ako gutom na ako. Mami, Let's eat. Let's eat. sobrang Tayo ang baby, Daddy. Ah, okay. hamburger, yum. Kain na na. Kain na ako. Sarap. Lagyan kayo ni Daddy. First bite. Balat. Yung ano, musag ko. Na ano, wood. Ginagawa mo. Creamy. Creamy. Daddy. Galing lang ni Daddy sa work. Ako naman, papasok pa lang. Kakauwi ko lang mga kasalo. Ang lakas ng ulan. Kanina sa labas. Tama lang ni Kurt na nakatulog. Ang kanin namin ni Daddy, dokot. Bahaw na kanin. Hello. Kasalo, kain po. Umiiyak yung aso. Mamaya guys mag-iingay ulit yan kasi tumayo. Nabitin yung isa, tumayo na oh. Gutom. Medyo na-late si Daddy kasi mahaba daw ang pila. Hindi kami nakapag-merienda kasi malakas nga ang ulan daw nakabili. So, ayun. Nag-fruits lang sila kanina pero hindi enough. Gutom pa rin sila. Mga ano oras na ba din? 9 o'clock? 9:30 na mga kasalo. 9 o'clock na. Dinner. Hindi pa rin natin sabi kung anong order natin. Okay, gutom na kasi mga kasalo. So, konting recap. Ang binili ni Daddy is meron tayong fries, chicken, may burgers doon, tsaka may paborito ko na peach mango pie. Sorry guys, nakakain na kami. Hindi na namin nasalita kasi Gutom na. as in kung nagkita. Wow, Wow, as in. as in. Paano yung as in gutom? As kutong. Nagot ka. Ano yun? Ha? Hindi yan, yun. Ako'y isang sirena. Bad. Bakit? Hindi, wala. Kanta yun. Dali ba yung lyrics sa'yo? Wow. 3. Mamaya magpapapapula ako kasi wala na akong kanin mamaya. So, pa nga yan? Grabe guys, tingnan nyo. Pisat na yung kanin. Pisat. Ako rin po, Daddy. Hindi mo na lang din sa'yo na kami.
Ay, yun na lang yun. Ano yun? Excuse me. Oh my god. Ano sa'yo? Umiyak na ako kasi sobrang sakit na ito eh. Kasi masakit talaga ito pag nilulunok. Pero iinom ka naman ng water mamaya, ha? Papa, magkaka-UTI ka. Hindi UTI. Sakit. Sakit on virus. Bitin ako sa kanin, guys. Mga kasalo. Gusto ko pang magkanin. Paano yan? May kanin pa sa kaldero. May. Ano ba? Meron pa. Ano ba? Oo naman ako. Pwede ikaw Gusto na, lang. Kate. Tumuha. Kanin. Kung may kaldero, lagay natin dito. Weird. Sige na ako lang. Kami. Cut mo na lang. Hmm? Gulo nito. Kami. Oo naman ako ganito. Basta mo na. Bisa mo na ako. Aw. Nasarap po yun? Nasa kaldero na. Guys, unti-unti lang iniinom ko. RC kasi masyadong masakit na lalaglunan. Hindi yan as ano, Pepsi yan. Ay, Pepsi. Dukot, okay lang. Ano? Yan ang tunay na dukot. Mamaya na. Yes, sir. Ayaw parang kanina. Mm. Ay, skate po pala. Kanin. Kaya sa akin, hindi, ito mo. I'm here again. So guys, mga kasalo. Ito yung all-time favorite ng mga mahilig sa kanin. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Mm. Kain lang. Sayang naman kung itatapon, dukot. Pero ang totoo talaga guys, hindi ako nagsaing kasi akala ko madaming bibili ni Daling rice. Ang ending, ang in-order niya lang rice, 2. Wala, naubos na nila yun? Mm. Umiiyak mo naman sila. Coco, Chloe! Yeah. Mamaya na kayo kumain. Very good ah. Mm. Mm. Guys, yung kanin ni Mommy Crispy. Ano gusto, ganyan din yung kumain. Crispy kasi tunog. Tama to. Sana maubos ko nitong chicken ko. Hmm? Chicken ba? Mamaya. Ay, may na. May gusto mo? Oh, heart. Panang heart. Aray ka po. Mm.
sumbutan. Sarap. Oh, Another one. Dukot. excuse me po. Excuse me po. Mm. Skip mo muna po ako. Ang walang kapares. May motor. Mga kasalo, may tanong ako. Bakit si Jollibee hindi siya naglagay ng logo na chicken? Curious lang ako, no? Jollibee. Kasi nga bida ang saya. Bida ang Walay! siga! Bida ang siga! Ito yung habe. Mm. Di ba? Diba karamihan si si ganito, si Mang Inasal. Chicken joy! Manok, di ba? Hmm. Si Jollibee, may manok, pero yung niya, honeybee. I don't know. Parang walang connection siya, no, si chicken. Basta masarap. Di ba, Kurt? Di ba, Ate Kate? Apa. Here's me. Daddy, mami. Si Jolly po ba, ano po yung buboy? Kasi English po sa bubog B. Jollibee. B. Buboy yun. Be happy! Di ba yung itsura niya na parang buyo? Wala siyang patusok sa pwede. Kasi Pinahiram malaki na niya. yung pit niya. Pinahiram niya muna. Hindi malaki na yung pit niya. Hindi meron yata. Meron. Meron maliit lang Maliit hindi lang. makita. Mm. Naalala ko pa ng tanong nila sa akin dati nung nasa tricycle kami. Pauwi na kami galing Jollibee. Nagsimba yata tayo nun din. Mm. Pauwi na kami sa tricycle. Tinanong nila o kung babae daw ba o lalaki si Jollibee. Anong sagot mo? Hindi ko alam. Tapos, tapos ito si Kurt, di ba, yung sa mascot. Mm. Naalala mo yun? Ay, wala ka pala nun. Kasi nasa trabaho ka. Nag-attend kami ng birthday party. Sa Jollibee. Di ba may mascot sumasayaw? Ginanon ni Kurt. Ginanon ni Kurt. Yung pwet. Hanapin ko yung video kung pwedeng Singit. insert ni Daddy dito. Tumawa ka naman? Di. Anong sagot dun? Babae daw ba o lalaki? Hindi ko nga rin alam. Sabi ko, hindi ko alam. Mm. Ikaw, katingin mo. Babae o lalaki si Daddy? Lalaki siguro si Jan. Bakit? Ay, oo. Kasi Bakit? wala siyang tirik mata. Yung Valentine. Mm. May customer, may video clip na nag-trending noon. Na binigyan ni Jollibee ng bulaklak yung babae maganda. Ay guys, Mga kasalo, pasensya na kayo, medyo maling yung mga alaga namin. guys, sumasayang, napanood ko nga pala sa video, si Jollibee sumasayaw ng Philly hat! Ano na yung ganito kung sinapukin eh. Buang ka. Tayo ka dapat, tayo. Paano? Doon sa Tayo! Doon sa mga customer, nakuharap tawa ng tawa yung mga customer. Ah, sabi. Philly hat! TikTok pa more! TikTok pa more! Sabi ko sa inyo mama, Mm. ang TikTok galing sa'yo. Wala na. Dari pa niya, wala na.
Ano uli yan na? It really hurts. Ikaw, ate Kate, anong entry mo? Ikaw lang, paano yun? Ikaw, paano daw yung it really hurts? Ayun na. Ganti Mali ako yan. marunong sumayaw nun. Ganti yan, no? Ding, ding, ding. Turuan mo nga sa ate mo, Kate, mamaya. Ding, ding, ding. It really hurt. Ang nagalang ganito kung sino pang yung buto hanggang... Anong buto? Ala. Buto. Iniwan na yung buto. Ito, oh, buto. Yan ang buto. Kumain ka na ng buto. Kain na mo. Oh, ayan, naungtog ka na. Crispy yung sa akin mami. Lahat crispy ng mga kinukuha ko. Mm-mm. Kung wing. Pili ka. Ay. French fry, kumakain na siya, guys. Kumakain niya daw si Kurt ng french fries. Ubusin natin dali ah. Aha, ibuhos ang french fries. Ibu, Yeah. tandahan, baka matapon. Ooh, yeah. Ude. Mhm. O, di ko masyadong kumain ng kanin eh. Sarap ng Guys. dukot, Excuse guys. me. Guys, Dukot pa, Mar. guys, alam mo ba kung nagugulat si mami sinasabi niya palagi, uye. Uye. Ay, Ariyo. Mami guys, wala pang tulog. Mula kanina siguro yung pag-out sa work niya. Nagkaroon siya ng tulog. Ngayon ko nakaidip siguro. Hindi. As in, wala. Mami, haba. Yari na naman siya sa trabaho niya mamaya. Grabe na. Kape lang ang katapat niya. Bikini man! Ano ba siya naman? Miskit eh. Sponsor. Ang boss naman. Ang hirap mo dito. Kagatin mo na. Ba't ang daming parang isa lang tunog ng motor na dumadaan. Sila. Pabalik-balik. Hindi kalsada yun. Hindi parang... Ganitong oras, di ba wala naman ng ano? Wala Wala pa. dumadaan. Mas liwi pa lang. Okay. Medya. Ano na, it really hurts? What? Ano ka? Yung isa guys, sino ko? Ooh. It really hurts. Daddy, Ano na din? sila Tito Parang Joey. kanina. Sila Tito Joey, daddy, nasa YouTube na. Pinanood namin yung ano. Yung vlog ni Yuan. Mm. Yuan by Kenny Man. Makit sila sa bundok. Ang haba Hirap na naman pala- yun. Ang haba na pala ng buhok ni Tito Joey. Tapos makikita ko nakatali na siya. Diba, mami? Miss niya na si Tito Joey yun ah. Doon ba sila sa dati? Kala ko nga hindi na nila naalala, sabi niya kay. Yan yung nagbigay sa akin ng Baby Alive. Doon ba sila sa dati? Ah? Sa dati pa Ano sila? si Tito Joey? Mabait yun sa akin eh. Si Tita Bianca. Hindi niyo na-miss? Nanis. Tita Bianca, yung babae doon na isa. Yung magaling kumanta. Yung sinabi ko sa'yo, ano mahaba buhok, Ano po? yung tinanong mo pong ano, junk ang sinasabi ni Mami. Bianca? Ay, junk. Nagdiyan ka, lagot ka. Sige kaya Tita Bianca. Basta pa. Kung kasama po nagbigay sa kanang baby alive, yung pinag-ipunan, yung pinagsama po ni Tito Joey, yung ano Si yung... Tita Maki yun. Yung kasama ko na ano, di ba? Yung kasama ko nung birthday mo. Hmm. Wala, hindi niya na maalala.
Maalala niyo pag nakita niyo ulit. Tagal na rin kasi. Almost 3 years na, no? Tapos Maaalala ko pa rin siya. Pupuntahin sila dito pag in-invite natin. Kaso hindi pa nga pwede. May ano pa kasi, may pandemya. Pandemic. Bantay pandemic. Ha? Ha? Kaya oh. may pa-epic pa, oh. Oh. Ulit. Dapat ganyan, guys. Minsan, Pag-back mo yun sa'yo, kadiri. pag kumakain, hindi lang puro seryoso, kailangan din kunting saya. French fries, mga kasalo. Mga hirit ni daddy ng mga corny. Minsan nakakatuwa na rin kahit Siguro- corny. Napagtsatsaga na lang nila yung kakornihan ko. Siguro guys, hindi na ako makakatayo dito na lang ako matutulog na lang. Diyan ka na lang matulog sa ilalim. Uy, ang corny. Ano ate Kate, di ka na nakamove on dyan sa ano? Chicken. Sa chicken. Ito nga. Actually, nainis pa ako kay daddy kanina. Kulang yung binili. Walang burger steak, tapos walang sundae. Minsan talaga, nakakainis yun yung inuutusan. Wala lang yung nag-uutos pa yung naiinis. Kulang lang yung dalawang pera, naiinis pa. Ay, may binigay ako sa yung allowance Kulang, pati yung allowance dala. Gusto ko. Guys, gusto ko pa nga ng chicken kasi lang nga busog na ako, hindi na kaya ng tiyan ko. Burger. Burger, Ayaw burger, na daw. burger, Mm. burger, burger, burger. Mhm. Alright guys. Pang Ano? pinali. Pang pinali ko yan. Hindi na ako makakain. May snack ako mamaya. Sarap. Pang lunch ko yan mamaya. Ako pag nagutom na lang ulit ako. Yun pala. Ako lang. Pansin nyo ngayon mga kasalo. Si Kurt kunti lang kumain. Busog na raw siya. Ewan ko kung anong kinain nila dito sa bahay kanina. Sa mga to. Nagprutas nga sila. Lahat na nakukuha ko, mami, lahat na napili ko. Puro crispy. Okay, ito. Ano po? Napaitan po ako sa lasa. Wala pong mapait dito matamis ko. Hindi na lang yung ice cream, mami. Iliwa po naman. Tamis. Hindi na kayo kasi. Kung di ka daw kita kami galing. Abog ka dito. Ito. Ubus ko na. Yung mga pagkanta mo ng picture lyrics, hindi tuloy nakita. Kita ha? Ito. Mm-mm. Ito. Hindi ayaw-ayaw ha? Ito na lang. Ayaw yun na talaga. Ako na ganang kumain ngayon. Oo nga. Mukhang lutong bahay talaga si Kurt eh. Ano na, Kurt? Sinay. Ayun na po. Can I have some Pepsi, please? Wala na. Thanks. Walang malaman na tubig. Ay, walang yellow pala. Hindi sa'yo, sa inyo. Okay, Kurt.
Nantok na ako dun. Ano to? Nakakain ka na eh. Ako lang mami na ko dalawang fried chicken. Kain ka na kasi wala na burger na ka. Tama naman para sa Thanks God. Excuse me. Parang kuko. Huli. Yung sinalta ko dito parang kuko kasi ang sulit. Hey, cutics. Ay parang sandata. Sabi mo kayo na parang kuko, may cutics eh. Di oh. Mm. Ito Tapos naman biglang parang naging espada. lipstick. Huh? Gamitin yung mga... Lipstick. Excuse me. Yung pangit naman ng sunod-sunod ng bigay natin, iputol mo na. Ha? Iputol mo na lang. Kaya nga, kahit mga isang dalawa, isa lang, okay na yun. Ito mami, umisalas sa matulog. Ah, parang espada. Lipstick daw kanina sabi niya eh. Yung isa, nakain niya. Kuko daw kanina may cutics. Tapos yung isa sandata. Dati kapag gusto Yung mga alaga namin, naggugulo na naman. Yung pumasok na sa bintana. Yun, ginako nga. Mamaya, Your man. kakainin ko sila. Si mami mamaya kasi baka maidlip pa to. Kasi may pasok siya mga 12 midnight. Wala pang tulog. Medyo inaantok ng araw tsaka hina. Busog. Nakantok na ako. Nunoy, at ba, Hindi siya natatawa sa sinasabi mo, nakikiliti si mami mo. Natatawa ako sa kanya eh. Kasi puro tawa. Wala ko naintindihan sa sinabi. sabi ko, kasi napanood kasi TikTok, Nunoy, ang bango ng init ko. Ang bango ng init mo. Ginagawa mo. Nunoy, Duduy, anong ginagawa mo? Ito kasi si Nunoy. Kala naman niya ang bango ng ginagawa niya. Ang bango naman. Shay, wala akong nakakaano. Yung binili kong toothbrush kagabi, hindi pa nabubuksan. Ibig sabihin, ikaw din ma? Hindi nag-toothbrush? Kinikwento niya yung napapanood niya kanina. Kasi ito, halos araw-araw nanonood yan ng mga ano eh, ganun. Hinahayaan ko na guys. At saka, ang dahilan talaga kaya hindi ako natutulog. Hanggat maaari hindi talaga ako natutulog. Kasi, binabantayan ko sila lumabas. Baka lumabas. Baka lumabas. Baka Kasi hindi mo maiiwasan eh. Mga Mga bata eh. Ayoko namang ilak yung gate tapos ipadlock ko ba. Tapos, hindi naman natin masasabi araw-araw eh kung may emergency, di ba? So, as long, like, hanggat maaari, kaya ko pang pigilan yung antok, hindi talaga ako natutulog. Yeah, hindi So, talaga siya. minsan, nagigising ako, nasa labas sila. Nandiyan lang naman sa tapat ng gate, pero... Meron. Wow! Wow! Explanation! Wow! Tawa pala ako ng tawa di kasi si Kate kanina. May pinanood kaming TikTok. Yung mga ano siya. Pinanood ko sa kanila kasi nga sabi ko, tingnan nyo yan parang ano ano ba yun? Yung concept ng TikTok is huwag kang mahihiya sa itsura mo, be confident, gano'n. Tapos meron yung may mga kapansanan. Ba't tawa ka? Ang sama nga sorry na po. sabi ko kay Kurt, tsaka kay Kate. Pasalamat kayo kasi kompleto yung ano nyo, yung katawan nyo, yung parte ng katawan nyo, walang kulang sa inyo. Tingnan nyo sila. Sumasayaw kasi walang paa. Wala siyang paa, as in dito lang kalahati lang talaga. Sabi ni Kurt. Tatawa na kayo? Ano sabi? Dati kayo sabi ni Kate, Ate Kate?
Ano na? Uy! Bakit? Ano? Hindi na ako makaubo. Bakit? Uy! Ay, ba't yung tumatawa sa gano'n ha? Natawa lang kasi talaga ako sa sagot ng anak ko. Sabi ko, walang pa. Walang pa. Sabi ko, salamat kayo. Kompleto yung katawan niya. Sabi niya, ano, wala rin siya. Grabe, makatawa. Bad yun, ha? Pero, sa mga pasensya na puso, natawa lang po sila. Parang, Ay, wala din. Mami, Sabi niya kasi wala daw po tutoy. Mami, naalala ko nga pala TikTok din to. Oy! Ay, Puro kasi sa tayo TikTok, daddy mo. tama na. Ay, Ma? pero mali Ay. yung tumatawa, Kurt, ha? Apa? Natawa lang ako sa sagot mo talaga. Pero pasalamat talaga kayo na kompleto Oo. yung mga katawan nyo. Wala kayong... Ang ganda kasi nung concept nung sa TikTok, sabi ko, buti kayo, pasalamat kayo, kompleto yung katawan nyo. Hmm. Thank you kay Papa Jesus. Ito naman, yun yung naisip nyo talaga walang tututin. Bad yun. Sorry po. Biruin mo, nagpo-post pa sila ng ganun para makapagpasaya ng mga tao, di ba? Mm. Oh, di ba? Kahit mahirap yung... Kalagayan. Bata kasi. Bubo naman yung boto. Mahirap na siya makakalokod. Oo, ganun na po talaga yun. Kaya Lalo- gusto niya, magpaligaya na lang siya ng mga tao, magpasaya. Ang galing niya sumayaw, ah. Lalo na kung... Nakalimutan ko yung TikTok account niya. Dati naglalakad siya, patambling-tambling. Di ba, Mami? Sarap tumawa. Mami. Mami. Dali! Ang takot ka. Ginagawa mo! Ay, Mami, napanood ko nga pala sa TikTok. Tawin-tawin. Mm. Yung kagaya kay Daddy. Tawa niya. Ano ko na? Busog na ako. Ako din, busog na. Akala ko ano ka pa, Kate? Mag-burger ka pa. Hindi na po kasi yung burger natin. Snack mo na lang yun mamaya. Snack mo na lang. Midnight snack. Wow. Ay, maglalaro na naman yun. Tapos eh. O yung price, oh. Hindi na ko kaya. Hindi. Nagreklamo ng isa, di raw kaya ubusin. Ooh, may treasure sa loob. Ginagawa ko guys, siniipit ko yan. Dapat sa susunod pala pagtulog si Mrs. No? Magluluto ako ng ulam tapos lalagyan ko ng ganyan. May mga ano siya, breadings. Then sa loob may nakalagay na lemon para pagkagat niya. Gusto ko pa kumain. Super walay. Yun Gusto lang. ko pa Walay kumain. na naman. O kaya sili para pasigaw siya. Darna! Darna! Sa kanya lang Darna! naman Darna! Darna! Mga kasalo, pagpasensya na nyo na po. Gabing-gabi na, ang ingay pa namin. Lumaki ba namumuto ng... Darna ka ba? Darna! Si Captain ano yan? Captain Marvel. Di rin? Hindi. Sino ka? Kasi... Sino? Thor! Ah! Si Thor? Sure. Mami, napanood ko po sa Encantadia. Sino ka? Sabihin mo kung saan papuntang daan. Ang sinabi ng atas, ay, peace, Bessie. Tapos, lumaki yung kawa lumaki yung mata. Sabi ko,
Di ba doon ka natatawa, Ate Kate? Kain po tayo! Si Kurt ganyan talaga. Masiyahin. Ito naman, mahiyain. Ito naman. Kala niya, ang ganda-ganda, pangit naman. Hey! Ha? Ang mga bata dito sa amin, guys, mga makapangyarihan na. Ako si... Ano ka? Iba nung makapangyarihan. Kalaban si Sabi sa Ibaro. inyo eh. Kapangyarihan ng mga bata dito, kakapanood ng Encantadia. Mamaya makikita ko gumaganon. Brilyante. Yung palabas ng brilyante. Brilyante ng tubig. Inuutusan kita. Oh, makapangyarihan talaga. Ramdamin mo. Brilyante ng tubig. Inuutusan kita. Sabihin mo kung san pumunta si Lira. Ngayon din now na. Kuya boy! No, no! Galing, no? Daddy, Inaubusan. alam po na yung tunay na pangalan ni Amina. Ano? Kylie Padilla. Ano? Kaya ano? Padilyi? Kylie Padilla. Kaya, lagot ka. Kanina, now na! Tapos ngayon, Padilyi? Kylie Padilla. Ay. Kylie Padilla. Ano? Ngayon umiiyak. Ang lupit ng transition eh. Umiiyak si... Kaibigan, mami usap nila. tayo. Nauna. Kaibigan, tara. Mami, napanood ko sa akin. Ngayon na, humanda na tayo. See? Sinong hantukin dyan maghapon? Mga makakapangyarihan Brilyante talaga. ng apoy. Kilala mo ako. Ako si King. Inuutusan kita. Itakas mo ako dito sa bahay na ito. Ngayon din, King. Tapos? King? Ikaw nakita mo? Ito, Mami, napanood namin sa sa YouTube. Ano? Ano ba yun? Yun. Yun lang! Yun lang! Alam mo kasi sinabi ni Kurt? Natabunan yung sasabihin mo? Ha? Tabunan siya sabihin mo? Natabunan ng lupa. Medyo, naantok na ako eh. Busog na busog ako. Grabe. Nawala yung antok ko kakatawa. Ayun, nawala na yung busog ko. Kakatawa rin. Kakain na ulit. Kain na uli. Pati kaldero, ubusin mo. Talikutan mo, bukol ka tuloy. Oh. Ang sarap. Sarap kumain sa sarap tumawa. Ito sa ano? Sa puso at saka sa aso. May kanin ba dyan? Wala na. Guys, kapag nag-ano kami, nag-iinkanta dyan, ang espada lang namin kahoy. Dun sa So labas. guys, himay-himay natin para sa ating mga babies. Baby cute. Sa ating mga babies patutis. Patuta. Mami, ang Batuta. daming apat Excuse yung me. girl dito, one boy. Si Milk Boy, tapos si Princess, at saka si Sai, pati si Flowet ko. Mga kasalo, hanggang dito na lang ulit. Maraming salamat sa Yeah. pagsama at pagsalo sa aming hapagkainan. Muli, salamat. At Thank you. At masaya tayo sa buong araw. Sana ganito din kayo kung magbukbang. Maraming salamat. Adjon! Buyers! Buyers! Magta-transport daw si Kate. Maglalaho na siya! Baka pangyarihan na talaga mga bata ngayon, oh. Adjon! Oh, andyan na. Andyan na siya. Bye-bye!